guys! Hello YouTube! So today magpapakita na naman tayo ng bagong video ng aking apparel. So tulad ng sinabi ko sa inyo, syempre para dati sa mga previous video ko, para meron kayong idea tungkol dun sa apparel na tulad ng mga Nike, Jordan, Adidas na pwede kong i-share sa inyo. At least kung gusto nyo ma-compare or gusto nyo bumili or meron na kayo, at least meron kayong idea tungkol dun sa apparel. So today, papakita ko sa inyo sa Jordan Jumpman naman na t-shirt. So, pero guys, huwag nyo kakalimutan i-like yung video, mag-subscribe, tapos kung may comment kayo, comment lang kayo below. So, yun guys. So, papakita ko na sa inyo yung t-shirt. So, ito siya. It's actually Jumpman ang tawag dito. Jordan Jumpman Elephant Feel t-shirt. So, ito siya. Ganito yung lalagay niya. Medyo tinanggal ko na kasi yung tape. So, meron siyang tag. Meron siyang ito. Yung mga barcode niya or details kung ano man yun nandyan. Okay, so ito. Ordinary plastic bag meron siya nakalagay. Tapos, syempre lahat ng mga warnings and everything tungkol dun sa t-shirt, paano laban. Syempre, nandyan siya sa pinaka-plastic niya. Alright. Tapos, meron din siya ito. Support niya dun sa pinaka-loob. Plastic din siya na ordinary plastic. Alright. So, ito yung pinaka-t-shirt. So, black siya sa likod. Wala naman nakalagay. Okay. Yan. So, cotton t-shirt po siya. Crew neck. Para hindi siya, ito, tinatag na crew neck. Hindi siya masikip dito. So, medyo komportable siya sa leeg. Tapos, syempre, cotton. Malamig sa katawan, malambot. Right? So, yan. Makikita nyo yung details niya. Focus ko para makita nyo. Yan. So, yan. Ito yung sleeve niya. Tapos, siyempre, yung tahi niya dyan sa taas. Dumi na ito. Yan. Yan. So, saan makikita nyo? Tapos, yung sa leeg, yan. Sa loob ng leeg, siyempre, nandyan yung kanyang details, yung size. Tapos, made in, of course, made in China. Yung t-shirt na to. Yan, large. Nandyan yung Jumpman logo niya. Ano siya? Printed. Okay. Tapos, syempre, ito yung tag niya. Yung barcode, tsaka yung details ng tag niya. Sana nakikita nyo. Yan. Alright, guys. Tapos, syempre, Jumpman sa ilalim nakalagay. Tapos, sa likod niyan, is yung Jumpman logo niya. Okay. So, yan yung pinakatag niya. Tapos, syempre, kabuuan niya, ito black. So, nakikita niya. Sa ilalim niya, ito ang nag-iisang additional na logo tag niya. Jordan Jumpman. Alright. Sa likod, ganun din. So, front and back, Jumpman logo. Okay. Sa loob, wala na nakalagay. Kundi ito lang, syempre. Siguro may mga normal na mga warnings na bago gamitin yung t-shirt, paano laban, ganyan. Alright, tapos syempre yung logo niya, ito, yan, sa harap. Focus natin. Yan. So, kaya sa tinawag na Jumpman Elephant, kasi Jumpman yung logo niya, tapos yung pinaka, kung makikita nyo yung details ng logo, para siyang ng elephant. Yan. Kaya tinawag siyang elephant. Okay guys. So, I think yun lang. Wala na akong ano pa bang pwedeng share ko sa inyo tungkol sa t-shirt na to. Wala na siguro. So, yun guys. So, sana nagustuhan nyo yung video. And kung may pakilike lang po yung video. And please subscribe. Kung may comment kayo, mag-comment kayo below. Para ma-inspire naman ako na mas marami pa akong video magawa. Para sa inyo tungkol sa mga
apparels na available na pwede kong ipakita sa inyo. Okay guys, so see you sa next videos.